Oldest daw. Nilalaglag ka, Brad? Wow naman! In fairness, hindi halata ah. Oh, 100 years old. Wow, 100. Hindi na eh. Alam niyo mga kaibigan, sa Pilipinas po ngayon, buhay na buhay ang OPM, ang original Filipino music. Sobrang buhay na buhay po. Ang dami pong mga banda, na mga bagong banda, na sumisibol at nagpapakitang gilas sa kanilang mga musika. At syempre, nandiyan din yung ating mga soloist na hindi naman nagpapatalo sa ganda rin ng mga nililikha nilang mga awitin. And tonight, I'd like to pay tribute to two singers, songwriters that are very, very popular now in the Philippines. I hope that you've already heard this song. This is a beautiful song. This was sang